ulan at hangin po ang kalaban namin dito sa Bagyong Quezon. Sabi ko nga kanina, naglandfall na sa Sorsogon. So, sa bulim ng eye niya, yun po ang inaatake ng bagyo. So, kung may mga message kayo, pakisulat naman dyan. Comment sa ating chat box para naman malaman natin. And please pray for the affected residents ng bagyong Sipisoy. Meron kami dito kasama ang Alabama na si Bex, uh, anak ko ni Kuya Phil Francisco, at sa apat na taong yan na nandito na nanonood po ng aking live stream. Paki-remarks naman po dyan sa ating chat box. At 5 na kayo dyan, paki-pray na lang dito sa mga Bicolano. Kung may mga kamag-anak kayo dyan, please do so. Freely do so. Talaga nangangailangan ng tulong ngayon ang Bicol Region. Sa oras na ngayon ay mag-aalas 11 na. 10 minutes to go. Sana hindi mawala itong signal natin. Kasi kahit ang services ng telco ay pawala-wala na rin dahil sa lakas ng hangin. Doon sa mga apektado, doon sa mga may mga signal pa dyan, sana okay lang kayo dyan. And don't forget to pray. And sabi nga niya na cling on to the hope na galing po sa ating Panginoong Diyos. Sa mga nasa evacuation center, dito po pala sa Concepcion Grande ay meron ng mga evacuee dyan sa Concepcion Grande Elementary School. Sa mga panahon pong ito ay kailangan yung tulong ng ating mga barangay officials, lalo-lalo na yung mga members ng risk reduction management sa bawat lugar. Sa barangay, sa city, sa probinsya, at siyempre sa region. Yung mga coordinating Philippine National Police, at siyempre sa mga people's organization na namamahala. So nakikinig po kami ngayon sa pinakamalakas na radyo ngayon, ang DWNX, kung saan si kasamang Ed Ventura, ang radyoman, ang nasa on-board na ngayon. Titingnan ko lang chat box kung mayroon kayong message sa akin. Live chat. Ayan. Pray lang po sir, sabi ni RJ ba? Hindi ko mabasa RJ. Si Raquel, be safe po kayo kamo dyan. Oo naman po. At ano ba to? Hindi ko makita eh. Wala po. Asan po kayo sir? Banda. Dito po kami sa Concepcion Grande. Ayan. Meron pa bang mga messages? Siyempre po yung mga nasa ibang bansa dyan, kumusta na lang na may mga kamag-anak dito sa Naga City. Mga ano na po, mga umaga na po darating dito ang bagyo. So, salamat. RJ Florese. Ano ka ba ni Kuya Jean? Si Raquel Madison. Ayan. Salamat, Raquel. Sa po. Wala na po siguro ngayon kasi umaantabay kami. Ayan, si RJ Flores. RJ, dito ka sa Naga rin, ano? Ingat po lahat kayo dyan, sir. Sabi niya. Ang lakas na talaga, RJ. Kanina lamang po yung before 7 ata yun. Doon sa Mercedes Island town ng Cam Norte. Ay talagang grabe yung nangyari doon sa
basketball court, nawalan sila ng covered court dahil sa lakas ng hangin. Ang gamit ko lang ho ngayon ay cellphone, kaya ganito. Yan. Baka naririnig nyo yung hagunghong ng hangin sa labas. Pakisabi naman po kung narinig nyo ako ng maayos. Kasi kanina patigil-tigil yung live stream ko dahil na nga sa pawala-walang signal ng ating telco. So expected po na darating yung bagyo dito bandang midnight na or alauna. So please keep praying for us sa mga apektadong lugar. Sa Manila ata, signal number 2 na po. At siyempre yung Marinduque, Romblon, Quezon Province ay lalong apektado. At lalabas siya next day. So ang hagupit ito ay mararamdaman umaga naman. So mas mabuti ngayon makikita mo yung mga affected areas at magkakaroon na po ng dumaan o kaya lumabas ng bahay sa mga apektadong lugar. So sa ngayon po, marami na ang mga residents na talagang kinailangan porsigihin na pumunta sa mga evacuation center dahil na nga sa mga dangers na talagang na-encounter natin tuwing may bagyo. So again, thank you Raquel Madison, RJ Flores, sa pag-antabay sa atin sa ating live stream. Alam ko ang affected unang-una yung sa summer. Mayroon ako doon na ka-live stream si Sir Marino Baradero na talagang apektado sila. Dahil taga-Summer yung si Chief Engineer. Sana okay lang sila, yung mga kapamilya niya, yung mga kababayan niya dyan. At yun naman pong naririnig nyo na nahuhulog ay ano po yan ang ube. Maraming bunga ng ube dito ang tanim nito. So sandali lang po ha. Papakita ko sa inyo ang ube. Kahit na medyo problemado na tayo rito, mayroon pa rin biyayang nahuhulog sa atin dito. Sa limang nakikisimpatiya dyan or sa nakikinig sa amin, mabagyong gabi sa inyo. Talagang grabe ang hangin dito. Yung tubig pala ay hindi naman problema. Kasi konti lang yung ulan. Talagang hangin yung bumabandera. Siya nga pala, ito ang pinakamalaking ube na nakuha ni Abin. Kahit nga problemado dito, yan sa mga anim na nanonood dyan, nakiki-LS, ito yung ube, gagawin na itong halaya ngayong Pasko. So, after this, kasabay nito yung ating 30th SEA Games na ginaganap dito sa ating bansa. Sana okay lang yung mga athletes ng 11 nations na nagpa-participate. At ingat po kayo dito. Sino ba ito? Pakibasa nga Abing? Hindi ko makita. Ayan si Abing dito. Dito ko makita. Yan Sino yan? Agaton. Ha? Agaton. Agatan. Agaton. Si Agaton. Ingat po kayo. Tito. Ayan. Ingat din. Meron ka ba kamag-anak dito sa Bicol? Ingat po, Uncle Ino. Isa ito. Sino ba ito? Abing? Wala kasi ako sa bahay. Di ako nakauwi. Ayan si Kuya Phil. Nag-i-inspect siya. Edeline Besa. Si Edeline. Ayan, sa Timbang. Ayan, Kuya. Ito po yung si Kuya Phil. Hi! Good evening! Ate Shi, kung nakikinig ka dyan, naka-live kami. Ayan po. Meron po tito. Ano ba yan? Lahi ng Gabelo? Gabelo ba?
Sino ang Gabelo po? Paki-ano lang dyan, paki-clear. Ah, grabe talaga yung mapipil mo dito kung meron kang sakit sa puso. Yung mga seniors natin, huwag masyadong mag-alala kasi ganito talaga dito eh. Yung ating bansa ay daanan talaga ng bagyo. Nabubuo sa Pacific Ocean yung bagyo. Kaya pag pumunta na dito sa atin sa Pilipinas, ay talagang ano na, malakas na yung puwersa niya. Kasi ang lawak ng Pacific Ocean eh. Yan. Salamat na lang, Edlin. Si Agato naman, meron po dito lahi ng, ano bang Gabelo? Si Edith, si Edlin. Nasa Singapore ka ba, Edlin? Malakas na malakas talaga. Kasi nga, signal number 3 na dito. Oh. Yes, pero pag superstorm na yan, super typhoon, signal number 4 na po yan. So, alam mo yung direction ng bayo, ganito. Yung, ano ba yan, clockwise. Whereas doon sa Atlantic Ocean ay ano naman, counterclockwise, mas malakas doon. Salamat tayo dito kasi naranasan ko na yan 2005 yung tropical cyclone tropical cyclone, super cyclone Katrina. Nasa barko kami. Talaga wala nang kumakain. Yung barko wala nang kuryente. Papataw-pataw, palutang-lutang na lang kami sa barko. At nagsususukan na yung mga kasama kong Bicolano. Karamihan kasi sa mga nakasama ko doon ay Bicolano. Yung pag-alis namin doon sa Venezuela, yung kinukwento ko sa inyo, ay okay pa yung panahon. Pero nung nasa Gulf of Mexico na kami, yun na talaga, inatake na kami nung tropical, hindi tropical cyclone, hurricane pala ang term nito doon, Hurricane Katrina sa Atlantic Ocean. Mas malakas doon ang mga bagyo kasi may kasama pang buhawi doon. Pero dito nga sa atin daw may kasama na rin ipo-ipo or buhawi ang bagyo dito. Kaya grabe na talaga ang epekto ng climate change. Ito nga. Sa mga walong nakikibigil dyan, salamat sa pag-antabay. Saan ba kayong mga lugar? Pakisabi naman. Hindi ko na nakita yung chat nila. Paano ba makikita? Ayan. Pasalamat tayo at hindi na ako nawawalan ng... Nasa Singapore si Edlin. Kailan ka ba uuwi, insan? Ayan. Si Val Roman, yung anak ni Kuya Phil, ay nandyan rin. Ayan. Sana nakikinig rin siya sa aking live stream or nakapanood. Ayan. Kasi lahat ng lugar dito sa Bicol region ay talagang sakop niya. Ang laki ng niya, yung area na sakop niya Yung mga updates 2 days before, sabi maglalandfall sa Catanduanes. Ngayon, bumaba yung direksyon. Nasa Sorsogon po siya. Preto Diaz at yung mga karatig bayan doon. Ang governor pala doon sa Sorsogon ay si Governor Chis Escudero. Kinokontak nila pero hindi nila makontak. So, kailangan siguro na kontakin natin si Heart Evangelista. Bicolana din yung niya Yung nanay niya taga Minalabak pa yung lola niya, Cecilia Puentes, sa mga Cadores clan niya. Di ba? Trivia yan. Si Heart Evangelista po ay apo ng unikang artista ng Minalabak. So, apektado rin tayo doon. Nasa low-lying areas tayo. Lalo-lalo na ang Naga City kasi catch basin ito ng tubig dito sa atin. Kaya ingat-ingat po sa mga residentes kung saan nakaka-monitor pa ng ating live stream ngayon sa epekto ng bagyong Tisoy. Kahit nga ina-anticipate natin ang pagdating na yung mga prayer warriors natin, yung mga wala nang colors ito wala nang politicking dito kasi taga rito sa atin si BP Lenny baka kung ano na naman na kulay ang ibigay niya. Ang bagyo ho ay walang kulay. Makikita nyo ba ang kulay ng bagyo? Siguro
wala na rin sigurong maaari makapigil yan kasi ano to eh, kumbaga force majeure as dictate by nature, kumbaga. Yan ang termino. Ay. So, yung ano natin, yung antok natin ay nawala na. Dahil na rin sa ka-LS natin. So, salamat sa walo ngayon na nakikipag-vigil sa atin. Hindi ito luksa, pero support natin ito sa ating mga kababayan na siguro hindi rin nakakatulog kahit nasa evacuation center. Andyan lang sa labasan dito ang evacuation center. Isang daanan lang yan, isang kalsada na kung saan may mga residents dito sa Concepcion Grande, Naga City na nasa evacuation center, nasa Concepcion Grande Elementary School. Abeng, take over ka nga dito. Isasauli ko lang po itong napakalaking ube dito. Si Abeng, nasa 12 na tayo yung mga nakikipag-bigyan sa atin kasi ang nakasangtingan namin. Yung ilaw namin dito ay emergency line. Halos lahat ng services dito ng kuryente ay wala na po. Yung Casoreco 1, 2, 3, and 4. Tama ba? Yung Camarines Sur kasi, dito sa location ko, ay merong 5 distrito. So, doon sa 1st District, sa may bahagi ng Sipongkot, Libmanan, at dito naman sa amin, sa Minarabac, ay 2nd District na kami, Bilaor, ganyan, Gainsa. At ang Naga City ay 3rd District. Ang 4th District po ay ang partido area sa Goa and sa mga taga-partido. At sa Rinconada naman ay 5th District. So keep safe always doon sa mga mangingisda, sa mga nasa low-lying areas. I hope na yung mga barangay officials ay na-anticipate na kanina pa yung preemptive evacuation. Ibig sabihin po ay hindi naman sa pilitan, kumbaga sa protocol kapag ganito may mga kalamidad na nangyayari. So sa 12 na nakikipag-bigyan sa atin, sandali lang po, isa sa ulit ko lang ito. So, ewan ko lang. Babasahin ko muna yung mga chat nyo sa akin. Saan na ba yan? Paano na ba? Ayan. Sino ba ito? Edward Guevara. Salamat po sir sa pag-update nyo sa Baguio sir. God bless po. Salamat din Edward. Sa Guevara, alam ko, thank you uncle sa update. Oo nga, Edlin. Si Edlin pala kuya, yung pinsan ko nasa Singapore din. Sabi ko nga, kung si Balroman nakikinig din. Taga-Tigaon ako, sir, nandyan ang pamilya ko. Dito kasi ako sa Makati. Si ano ba to? Di ko nababasa, Abing. Ribancos. Grace ba to? Grace Ribancos. Dito po ako sa Jose Panganiban. Wala nang kuryente. Lahat naman po walang kuryente. Kami po ay nasa emergency lighting na po from car battery. Kaya po baka mawalan na rin po kami dito ng kuryente. Alam niyo ba yung garapa yung gamit natin dito maya-maya? Si Kuya Phil po ay gumawa kanina. Maraming salot. Bumili na po ng gas. Yung mga store nga kanina ay maagang nagsipag sarahan. Mga 7 pa lang ata, sarado na dito sa Naga eh. Kasi siyempre, may mga pamilya ring uuwian yung mga sales ladies, yung mga nagtatrabaho sa mga malls. Kaya ayun, yung pagbiyahe po talaga ay inaantabayan na walang maaksidente. Mga road accidents po ang talagang iniiwasan ngayon kasi wala pang ang bagyo eh. Palagi na may mga road mishaps, di po ba? So, basa ko ulit yung mga messages nyo. Ayan. Hindi pa nga ako makatulog kasi hindi ko makontak sila simula kanina mga 4 p.m. Sabi ni Grace Ribancos. Taga saan ba yun si Grace sa Tigaon? Alam mo Grace, mayroong update ngayon si taga San Jose, si dati namin kasama sa radyo, si Councilor Odi Consina. Yung kasi yung may radyo kasi hindi ko malapitan. Kasi nakikinig si Kuya Phil. So ano na talaga,
kumbaga disconnected na yung mga contacts natin. Mag-i-relay na lang tayo kung may mga ano pa, may mga charged cellphone pa, ano po. So ngayon po dito sa Bicol, sabi nga, kumbaga yung dark side andito sa amin dito sa Bicol. Pero yung mga tao dito ay mababait naman, oh, ah. Huwag naman kayong ganyan. So please pray lang po para sa ating mga kababayan, mga kapamilya na talaga apektado. Lahat naman kami, tayo apektado. Lalo na yung mga kapamilya natin na kahit nasa Maynila ay yung isip at puso nila ay nasa kanilang pamilya dito sa Bicol. So 4 p.m. talagang malakas na yung hangin. Kasi summer pa lang, inatake na ano po. Ayan, sino ba siya? Tingnan ko nga kung may ano po. Sandali lang ha. Ayan. So pasalamat tayo dahil may social media at itong YouTube channel ay naging access natin para makapag-relay tayo o makapag-relay ng information sa mga nangyayari dito. So patuloy pa rin po ang mga services dito sa communication ng ating mga taga-radyo. 24/7 po silang mag-siservisyo sa mga Bicolano. Yun po ang sacrifices na ginagawa. Ang mga nasa AM radio dito ay ang Bombo Radio po. Baka meron kayong radio up dyan. Baka sila din po ay nag-relay ng information kasi connected po kami sa radio station sa Bombo Radio. Sa production kami sa drama. Nakapag-report na ako. Pero ngayon po ay pahinga tayo kasi nga nasa production tayo. Pero yung mga reporters ako, yung sakripisyo nila ay 24/7 talaga. Sa pag-relay ng information sa kanilang website, sa website ng radio station, at pati na rin sa pag-air ng mga blow-by-blow account tungkol po dito sa Bagyong Sitisor. At yung KM, yung Kakampi Mo Radio sa local, at ito naman po ang Radio Mindanao Network, ang Radyo Man, ang DWNX. So kung mayroon kayong mga website dyan nila, pumuntak lang kayo at malalaman nyo kung ano ang latest update dito. Doon pala kay Grace, Grace, ano ba yun? Taga Tigawon. Ayan, paano na ba yun? Pinipindot ko lang po para makita ko yung chat nyo. Live chat. Sandali. Ayan. Oh. Okay lang ba kayo dyan, Edward, sa Jose Pangaliban, sa Camarines Norte? Kumusta nga pala dyan sa Villaferte family, kila uncle at sila auntie? Sana okay kayo dyan sa Talisay. Ayan, Talisay, Camarines Norte. Sir, thank you. Kahit brown out ako, ay nakapagbibigay pa rin kayo ng information update. Good job po, sir. Thank you so much din po, Sir Edward Guevara. So, pakirelay na lang po kasi nag-relay din po kami ng information from Dalampur Radio Station na kung saan 24/7 ang servisyo. Siguro wala na kami tulugan dito, magkakapi na lang para makapagbigay kami sa inyo hanggang mayroong pang battery yung cellphone namin ay magbibigay kami ng information. So, past 35 minutes na po ang ating live stream at doon po sa mga umaantabay, sige lang po mag-text na po kayo. Libre naman po yung mag-text makapag-relay naman kayo ng counting messages sa pampalubag loob, pampalakas ng loob, hindi pampalubag loob. Ayan. Pawala-wala kasi yung messages ganito pala to. Edlin, alam mo, hindi na ako makapunta doon sa sa Timbang. Kasi yung tulay natin doon ay lang yung repaired bridge lang yon. Kasi doon sa Pinalabat, maraming kalsada ang ginagawa doon, yung mga road exits kasi gagawin ng highway doon, Edlin. So, maraming bundok doon, yung mga maliliit na bundok, lambak ba ang tawag doon, ay pinag-hukay yung mga lupa at ginawa nga landfill sa mga roads doon na magkoconnect sa Pili
At yun namang road widening projects ng ating gobyerno ay patuloy papunta doon sa Sorsogon, patungong Balatan. Papunta na yun sa Magadap, Bula, baba Itangon, papuntang Balatan. Then to Sorsogon na raw yun. Kasi marami na ngayong kinakailangang road expansion dahil nga maraming road services ang kinakailangan matapos dahil na rin sa patuloy na pagdami ng tracking services. Alam nga ninyo, yung mga nasa tracking services ay naano sila, kumbaga naabala dahil na nga hindi na pinabiyahe, lalo nga doon sa Sulport, sa Matnogport, sa Sorsogon. Lalo na ngayon, inatake pa sila ng binisita na ng bagyong si Tisoy. Siguro kung maririnig niyo yung hagumhong ng bagyo ay talagang may takutan na rin kayo. At doon po sa Masbate Port din, yung asawa ni Kuya Phil, yung aming musical director dito, na patuloy pa rin nakikipag-communicate sa kanya na misis doon, ay doon na rin po na abala. Kumbaga na-hold sila doon sa Masbate Port na patungo sanang Theodore Albay, yung kanilang tracking services. Pero naabala na. Siguro mga December 4 na po makakabalik dito sa atin, sa Naga City. Dahil lang hindi na pinayagan ng Coast Guard na makapagbiyahe. Yun daw, Roro kahapon, nakapagbiyahe na yung isang Roro vehicle. Pinabalik uli ng mga Coast Guard dahil nga mayroon ng warning na wag nang magbibiyahe yung mga commercial vehicles sa laot dahil nga sa signal sa warning signal because of Typhoon Tisoy. Ayan na nga po. Naririnig nyo na ba? Ayan, pabugso-bugso na po ang hangin. Yung mga nahuhulog po ay ubi yan. Hindi ko naman ito madalang cellphone sa labas kasi nawawala yung signal. Ito lang po ang spot na malakas po ang wifi signal dito. Sabi ni Edlin, okay po uncle. Salamat po. Salamat din Edlin, keep safe. Uy, umuwi ka na nga. Miss ka na ni Uncle Ore. Ayan, si Grace Ribangcos. Ayan. Si Edward, nakikipag vigil din sa atin. Sino pa ba? Si Agaton. Ayan. Ayan. Nawala na naman yung signal po. As of 11:20 na. Gusto ko iparinig sa inyo yung radyo dito. Nakikinig kasi si Kuya Phil. Ipapakinig ko lang yung Phil yung radyo. Next ko yan. Nakaipot ko yung mga dago po, ano, hindi ako nakabisa may kalabahan kan. Ito po yung radyo. At least medyo turtulino kanigit. Kapag kung yung grabian duro. Sana naririnig nyo. Kunin kape, Mike. Kira. Ano ka duwagin ko? Nagtango mo gani. Importe. Pinasiram-siram ng pagkakit sa Amerika. Pinasiram-siram nanibig ko na sa watan mo. Yan, creamy ba na yung Mike? Iyo, at papatimpla man ako Dalino. Sabi ko kay Dalino,
nagkakawan bagyo, dyan ka lang dugaw. Kaya pala nakatikas pa yung sinyalin. Talaga mo dyan, ha? Oo, pati, may wire dyan. Dahil ka kung mag-hari-hari. Iyo mo yan, dahil ka kumahali-hari. Yan. Nakakamiss, pag-aro ka ng bagyo, parang nga rin sabi ni Alporte Casubago, parang nga yan, yung serte, yung pampunan. At nagugurong-dungan ko itong bagyong Jumda. Kahit tulong-tulong dyan sa Rumayda. Araw sa magpagano, araw sa naman hindi na siya. Talagang grabe na tubig ko rin dyan sa alok. Garap ikakauli na ni Jalino kahit itong sarong harigidigdig. Oo, si Alporte. Oo, ay ni Alporte. Parang nga nito, nakasurvive si Alporte. Nagtutulos nag-therapy tulos. Nag-psychology. Kuya, nagkagi sa stress na debriefing. Briefing na. Parang nga nito, huli-huli. Talagang matindi experience dyan sa... Naman daw, may gano'n. So baka itong bagyong bagyong Glenda. Glenda, oh. Bagyong Glenda, biruon mo. Sulo ka sa building na ni. Pagkatapos na tadanggog mo na nagsisiwit ang duros. Pag flashlight niya kan tower, yaon pa. Aban-aban. Yaon. Malikot na. Hindi ko na mabasa. Yung mga chat ninyo. Kasi palagi nag-reconnect. Oo. At lumalakas, humihina yung hangin. Pero kapag nasa labas ka, kaya mararam 26 na nasa namin yung December din yun na Matate. Ayun dumating dahil huwag kami si ako. Kasi pag nakapasok ang bintana, masin mo, ang bintana, masin mo, yan na malulusutan, nagkabasag yung kaya kung meron man, kung bili, kailangan talaga yung mga bintana ay lalagyan ng cover para hindi makapasok yun sa mga set. Slab yung bahay namin, pero talagang basa kami kasi yung
tuwan talagang pilit ang hangin. Grabe. Nga yung ate ko wala siya. May makatulog kasi talagang basang-basa. Wala damit ba? Ano ba yan? Na ng damit. Talagang basa lahat. Super labas na ito. Pero ito, mas Sara at ano ba yung isa? Mataas yung di ay bumaba. Order yung pagkapangat dito sa atin. Si si yung international okay Romblon bukas kasunod na dadaanan din at labas ng Marin yun Batangas text nga sa amin kung sa mga may mga na nasa sila Grace ba yun? Edward si Edward Cam Norte yun mga comment mo buong hangin makita ayaw magpakita yung sa live chat yung kinakwento ko lang ano ba yung bagyong yung bahang-baha dito sa Naga City hindi kami makaalis sa 6th floor ng Philippine National Bank Building or PNB Building pinakamataas ang building dito sa Naga nasa 6th floor ha kasi pag sa baba ang daming basag na salamin na maaapakan ka kasi tubig baha sa Peña Francia Avenue pa naman kami na tumutuloy doon sa tiyahin namin baha ang Naga kasi nga ito ang pinaka lowest area dito sa Camsur heart of Bicolandia kinoconsider yung Naga City at siya pang catch basin yan. Kaya yung lahat ng tubig yung Bicol River Channel ay dumadaan dyan pasalamat nga tayo dahil may riprap na yan at naiiwasan na yung ano ba to lobat na po ako talaga ayan lobat nagsisignal na yung aking cellphone iano ko lang dito ayan buti hindi pa bumibigay itong yung battery power natin dito. Ayan po, sa Pampanga po kami nakatira kasama ko si Kuya Jerry. Sabi ni Edeline. Sa Pampanga ba, Edeline? So wala ka na sa Singapore ngayon. Nawala ka na, Uncle. Oo nga. Bumalik ka naman ako. So kumusta dyan sa Pampanga? Wala bang ulan dyan? Alam ko dyan yung ayan. Ayan, reconnecting na naman tayo. Pawala-wala talaga yung signal dito. Dahil nga battery powered lang itong ating cellphone ngayon. Lobat na kanina. So, kumusta dyan sa Pampanga? Maulan na ba? Kasi halos sa lahat ay apektado ng bagyong ito. Hindi lang po ang Bicol region o ang Luzon area, pati na rin ang Visayas and Mindanao. Hindi nila. Yan, ang laki na ng mukha ko kasi para magkarinigan tayo. Dito na naman makita yung yung chat.
pindot ako ng pindot dito. Sa 12 tao na nandyan, kumusta po? Sa ulan po sir, katamtaman lang ang lakas ng hangin pabugso-bugso. Sabi ni Edward Kivara. Ayan. Sa Cam Norte ba yan, Edward? Oo nga, kasi medyo malayo-layo kayo. Eh kami dito sa Camsur ang ano talaga, mas apektado. Kasi nga, after Sorsogon, di ba ano na, sa Malinaw, lowbat. Lowbat daw eh. Naglo-lowbat na siya. Okay. Nagcha-charging ako dito at nagla-live stream. Ayan. Yung concentration po ng hangin, ayan dito na yung gasoline sa buwind na nasa 220 kph na kung saan if naging 240 yan ay superstorm na talaga siya. May signal number 4 na. Nasa signal number 3 tayo dito sa Bicol region ngayon. At sabi ko nga kanina ay yung mga nasa low-lying areas ay nagkaroon na ng preemptive evacuation kanina. Kumbaga yung nasa protocol yun kapag may mga calamity dumarating. Lalo-lalo na itong isang natural phenomena, ang bagyo. Pasalamat na tayo at pipredict na ang direction, pero yung prediction ay nagkakamali rin, di ba? Kumbaga, additional subtraction lang yun sa direction. At pasalamat tayo dito sa mga weatherman ng Pag-asa, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa. Nagbabakil-bakil na tayo dahil sa services nila. Siyempre yung ating local weatherman dito sa amin ay na-interpret niya yung model o yung modular interpretation ng weather report ng mas accurate po. Yung accuracy ng kanyang interpretation ay hindi talaga matatawaran. So, ayan po, nawala na naman tayo. 51 minutes na naman tayo. 51 minutes na ang nakalipas. Naririnig niyo ba ang hagungong ng hangin? O yun na po yun. Dito, ang nasa talaga niya. Ang lawak yung sakop ng kanyang gustiness. Ayan po, umuulan siya, manipis na ulan, pero yung hangin ay sinasabayan yung ulan. Ano po. So, sabi ni Edward Guevara, sa ulan po sir, katamtaman lang ang lakas ng hangin, pabugso-bugso. At sabi naman ni Edwin, si Insan, Edwin, meron ka bang follow-up dyan? Sa Pampanga po kami nakatira, kasama po si Kuya Joe. Kumusta na kayong dalawa dyan? Ano ba? Kumusta dyan yung panahon nyo? Maulan ba? Or wala? Walang ulan? So, sampung nakikinig dito or nakikipag-simpatiya sa atin 11, pakitamsak na lang dyan para naman makabawi sa bagyong si Tisoy. Ayan, sa mga nakakilala po sa akin si Kuya Ino. Ayan, pupunta na si Kuya doon.
Medyo inip muna sandali. Dito lang ako, kuya. Bantay-bantay tayo dito habang may kausap pa ako. So, 10 Paki-thumbs up naman. Isa lang yung tumatthumbs up sa akin. Edlin, paki-thumbs up nga dyan. Ayan. Huwag muna kayong matulog. Sabi ni RJ, andyan ka pa ba, RJ? Pray lang tayo. Salamat, RJ. Si Grace, andyan ka pa ba, Grace? Sana makontak natin yung mga yung mga kamag-anak mo. Papakontak natin kila Grace in the Center sa DWNX. Yan, magte-text tayo sa kanyang messenger. Sa 7 natitira ngayon, sa 7, lucky 7, top 6, ayan. Speaking of top 6, meron pala tayong segue. Kahapon ay umuulat yung mga kasama ko sa teaching profession, yung mga bagong pasapalan. Kumusta na lang sila John Day Villavante, taga doon dito sa amin sa Malitbog Badip o Mataorok sa Minalabak. John Day Villavante, congratulations for passing the LET o licensure examination for professional teachers. At siyempre si Ma'am Nikki San Juan dito sa Naga City. Congratulations, Ma'am Nikki, for passing the LET also. And of course, ang palagi nating katabi sa seminar, si Ma'am Lady Tandaan Cano of Partido State University po ba, PSU, for garnering the top 6 position in the top 10 of LET exams for the secondary level. Wow! Meron tayong board top notcher na naman sa education sector. Alam naman natin na ini-small yung mga teachers. Ako po, nag-try lang ako niya. Unit earner ako sa Discuss last year. At awa naman ng Diyos, noong March 2019, sa first quarter ng taong ito, ay medyo nakapasa tayo sa pagiging teacher. Although wala pa tayong ngayon, hinahandle na klase. Kasi nga, ang hirap maging teacher, di ba? Kumbaga, segue natin ito sa usapang bagyo. Ayan, binubukod na kita, kumbaga sa Bicol. Sa 10 andyan, 11, minsan 10, nagiging 8. Kumusta po kayo? Thumbs up naman kayo dyan. Thumbs up. Thumbs up for me, Argentina. Speaking of teachers, salute to all the teachers kahit na medyo na-intrigue yung profession. Dahil nga sa sinasabing pagpaparusa sa mga nahandila nilang mga bata o kaya mga teenagers na talaga namang sa panahon ngayon yung mga kabataan ay meron na medyo matitigas na kaisipan mga isip palaban, ika nga. Anyway, napag-uusapan lang naman. Hindi tayo nakikisaw-saw dyan. Kaya salute tayo sa mga teacher. Isa sa magandang profesyon sa buong mundo, di ba? The teacher. Anyway, the greatest teacher is our Lord. Kumbaga, the Son of God, Jesus Christ. Siya ang greatest teacher, di ba? Kung alam niyo lang yung siyempre ang ating Panginoong Diyos na siyang nagpapalakas sa atin dahil tayo ay mga anak niya, yung mga naniniwala sa Kanya, yung mga natuto ng 10 Commandments na susundin natin para hindi tayo magkamali. Although, tayo mga tao ay culpable of making mistakes dahil nga sa ating imperfections. Sa 40 na daan dyan, may message na ba kayo para sa akin? Ayan. Wala pa. Sa may mga kamag-anak po dito sa Bicol, paano na lang po, at ipapollow up natin bukas.
Kasi enough na muna ni Kuya yung kanyang monitor na. Ah, Lobat na rin ata. So mag-iisang oras tayo dito sa LS. So ang tabi na magti 12 midnight na rin po. Inaasahan na daraan na dito sa Kamsur si Bagyong Tisoy na nandoon na po sa Sorsogon ngayon. Prieto Diaz with a maximum wind of 230 plus o 220 plus. Yan sa mga wind na yan. Sa 15 na naglista pitiyan ngayon sa 17. Please leave a footprint sa aking chat box. Sa 19 nandiyan na. Magtamsak naman kayo para maging maganda yung natin kahit bumabagyo. Divina Ronald, okay na po, tapos na po dito sa Sorsogon. Kumusta po dyan ang epekto ng bagyo, madam? Madam Divina, madam o Sir Ronald? Ronald Divina, ano ba? Apenyado mo po ba yung Divina? Ikaw, paki-ano lang, ma'am or sir? Sige po, you have the floor to report kung ano po ang nangyayari dito ngayon. Sa labas po talagang sa labas po talagang umaatake na po yung ulan na may live ulit tayo. Hinga ng information dyan. Sa 22 sa tayo so rin fight live chat. Hindi ko mabasa yung mga Metro Manila. Uli yung ewan ko narinig tingnan yung Communications Commission na nagpo-provide sa